siya lahat. Ito ay yung rice water natin, yung pinaghugasan. So, second siya na pinanghugasan, pangalawa. So, lagay na natin siya. 4 cups to. Natin ilalagay yung mga sangkap na iba. First is yung meat. Ano to guys? Sukiyaki cut. So, madali lang siyang maluto.
I-plate na natin siya. So guys, ito na ang ating finished product. Sana magustuhan nyo ito. And napakadali lang nito guys gawin. Hi guys! Hello! This is Nachi Gaming. Yes guys, nandito tayo rin sa bahay ni Mix Pao para tikman ng kanyang niluto. Ayan, ang niluto po niya ay beef. Another one. Mali. Okay, ang niluto po niya ay... Ano nga niluto mo? Beef soybean. Okay. Guys, ang niluto po niya ngayon ay beef soybean stew. Ayan, ito po yun guys. Titikman po natin ito. Yes! Takam na po ako dahil naaamoy ko na ang bango at ang sarap. Ayan guys. Yun, titikman po natin ngayon. I-review po natin kung masarap na talaga ito. Kasi sa amoy pa lang, ang sarap-sarap na. Napakasarap na. Pero, syempre, dahil libre, di ba? Masarap eh. Joke lang yan. Pero ayan. Yun na nga, titikman po natin. Ayun, naka-ready na po. Automatic. Niready na nila ang aking rice. At saka, titikman natin beef soybean stew. Ayan, titikman na po natin ngayon. Tara, samahan niya po guys. Titikman natin ang kanyang soybean stew. Ayan, beef soybean stew. Ayan. Titikman natin ang lasa nito. Beef soybean stew. Pwede mo makain ng kunting para tikman ko po ang lasa niya. Ayan. Charan! Thank you next Pao. Ayan. So ito, wow, parang ayoko siyang guluhin kasi napakaganda ang pagkagawa ni Next Pao channel. Ayan. Ayoko sana siyang guluhin. Pero hindi masyado ganun ka-anghang para pang-anghang talaga. Big mahal. Direk! Sorry guys. Anghang na. Ayan guys, ayun. Sarap pero masarap guys, masarap. Ganun po talaga siguro yung lasa nito kasi first time ko pong makatikim ng ganitong food. Ayan, dahil madalas po tayong tumitikim ng Italian at saka Italian-American, Filipino. Pero pag Korean, minsan na tayo nakatikim ng mga Korean. Dahil yan, kay Next Pao channel, dahil yan po ang kanyang content, Korean food. Ayan, so masarap. Natikman ko na yung dati niyang niluto. Masarap din. Pero ito, kakaiba. Kakaiba guys. So, masarap. Maanghang. Masarap.
Tara, kain na tayo talaga yung totoo ng kain. Kanina kasi tigil-tigil na. So ayan guys, sabaw tayo kakain dahil may sabaw eh. Ayan. Lalagyan natin ng kanin kasi ano naman to. Ayun, nilagay ko na lahat, diba? Nilagay ko na lahat. Para tuloy ako mukbang dito. Tara, next boss. Samahan mo ako, kain na tayo. Ano ba naman yan? Tara na. So guys, ngayon natapos na naman ako sa aking pagluluto ng aming ulam na beef soybeans stew. So, kung nagustuhan nyo ang aking ginawa for today, don't forget to subscribe on my channel, Nick's Pau Channel, and don't forget to hit the ring bell button for you to be able to get all the notification. Ano ba yan? Nabulol ako. Notification on my upcoming videos. Naku guys, ngayon nasasanay na ako, napapa-English na ako sa aking vlog. Bye! Until next time!